anyway, pagpasensyahan nyo na po talaga, maingay po talaga dito sa tindahan ko, Bicol. Pinaluan ni mama ng pechay. And yun, ito yung almusal ko ngayon. Pansit ba to? Pansit Bicol. Guys, good morning! Welcome to our channel and good morning daw po, sabi ng manok. So anyway, good morning from Philippines. My greeting to all of you and good afternoon, good evening, or whatever. Kung anong oras nyo man ito pinapanood. Hello po sa inyo. Yan. Ganun po talaga. May manok po talaga lagi akong kapitbahay dito. So anyway, today is Merkules and nandito ako sa shop, makulimlim po ngayon and malamig kasi po it's been siguro 3 days na laging naulan and ang sabi nila may low pressure, may bagyo and sa mga nasa medyo critical na malakas ang ulan lagi, mag-ingat po kayo lahat, especially yung mga nasa naninirahan sa may mga bundok or malapit sa dagat, mag-ingat po kayo lahat. And dito sa Cavite, okay naman. Yung ulan niya, pahinto-hinto. Minsan lalakas, minsan hinto. And yung tindahan ko, yung bandang dito, sobrang lakas ng ulan. Medyo natulo siya. And the other side. So medyo stress ako kasi medyo natulo dito. And ang hirap pang walang papa kasi walang magagawa ng tindahan ko. So kailangan ko pang kumuha one day na carpenter para maglagay ng wall seal sa aking bubong kasi yung kapatid ko hindi siya maasahan, hindi siya marunong ng ganyan and yun, magbabayad tayo ng carpenter para maglagay ng wall seal kapag tag-init na. So yung ngayon ang plano ko kasi ano muna siya, iniipon-ipon ko muna yung mga dapat kong ipapagawa. Magpapalagay kasi ako ng extension na ilaw and magpapakuha ako ng isa pang steel na hangiran. So, I plan para isang bayad lang ako sa carpenter. Ang gagawin ko ay bibilin ko muna yung mga ibang materials na ipapagawa ko and then tsaka ako mag-hire ng carpenter para ayusin, para all-in-one ba. Pasensya na, maingay po talaga. So yeah, anyway, pagpasensyahan nyo na po talaga, maingay po talaga dito sa tindahan ko and sana maintindihan nyo po yun. So ayun na nga, medyo makulimlim talaga, malilim sa labas, malamig and maaga akong gumising ngayon, hindi ako nakapag-exercise, hindi rin ako nakapag-almusal kasi ako nagmamadali na mag-open ng aking tindahan. Kasi sabi ko, pas malapit na mag-8 o'clock. Kasi diba ang open ko ay 8. Pag maaga, 7. So ayun, nagbaon pala ako ng pansit ba to. Ito yung pansit Bicol. Hinaluan ni mama ng pechay. And yun, ito yung almusal ko ngayon. Pansit ba to? Pansit Bicol. So, shout out sa lahat ng mga taga Bicol. Alam nila ito, ang pansit ba to. Ang sarap nito. So, kakaiba ito sa pansit na kanton or pansit bihon. Magkaiba siya. Mas masarap ito compare sa akin kasi Bicolana ako. And ito lagi ang niluluto sa Bicol. Usong-uso ko. So yun, yung ubo ko medyo makati pa rin yung lamunan ko. Pero natapos ko na yung medication ko 1 week. And medyo magaling na ako. So yung kapatid ko, nagpa-injection siya ng vaccine ng AstraZeneca. And 4 days siya. 4-5 days siya sumama ang pakiramdam. 3 days siyang baldado. 3 days siyang lalamig, ng taas ng lagnat, para binugbog yung katawan. Pero after 5 days, ngayon okay na siya, recover na. So, side effect po talaga nung AstraZeneca na vaccine yung mga naramdaman niya. Na sabi ko natakot ako kasi hindi pa ako tinatawagan para sa schedule ko sa vaccine. So, hindi ko alam kung anong klaseng vaccine yung maituturok sa akin. But soon, update ko kayo kung ano yung klase ng vaccine sa akin. Pero sabi nila yung AstraZeneca malakas daw compare doon sa Sinovac. So, I'm glad na yung kapatid ko okay na. So, ayan, kumukulog po siya. At I know, nababagsak na ang ulan maya-maya.
So yun, I wish all of you everyone have a nice day. Mag-ingat po kayong lahat palagi. And thank you everyone, to each one of you for always being there to support my randomness vlog. Na kahit ganito-ganito lang yung vlog natin, baka nakakasawa na sa inyo, pero nandyan pa rin kayo to support. Thank you! Namaste! Mga ganon. So, ano pa ba? Mahangin talaga sa labas. So, ayun na nga. Magpapaayos ako ng aking tindahan kapag ready na yung lahat. Yung pera at yung materials. Para all-in-one lang. Para madalian. And save the money and time. Diba? Oh my God! Ayan na nga. Umuulan na. So, umuulan na po sa labas. Umuulan na siya. Ay, pag umuulan, ang hirap. Kasi, syempre, medyo matumal. And pangalawa, and yun. May natulo dito sa bandang side na to. So, buti naman, yung ulan dito, pahinto-hinto. So, uulan, and then after an hour, hinto, uulan, hinto. So, sana hindi lumakas yung bagyo na sinasabi nilang may low pressure. Kaya yun. And sana matapos na rin yung pandemic kasi medyo nakaka-stress na. So, ako nga, LDR, pa 2 years na hindi kami nagkikita ng jowa. Mga LDR dyan, hello po, hindi po kayo nag-iisa. Stay strong and have faith and yun, magtiwala lang sa ating mga partner. So yun, laka ng suklay ko. Ito yung suklay ko kasi ito yung suklay na to ay iwas lagas ng buhok. Tingnan mo, diba? Napakalambot ng buhok ko ngayon. Maganda talaga kapag ikaw ay nagpapa-hair treatment. Buti naman, gumaling na yung aking pimples dito na nakita niyo. Ayan, yan na siya. So, yeah. That's it for now. My kwento at chismis sa inyo. And salamat sa inyong pakikinig. And, yeah. Bye-bye na po. And I will see you soon on my next vlog, on my next chismis, on my next kwento na naman na kung ano-ano. So, yeah, bye-bye na po. And thank you once again. Bye-bye! Ingat kayo lahat palagi. Bye-bye mga kamay and everyone. Thank you!